So, ayan. At nandito na naman po tayo para sa ating panibagong mukbang. Ayan, meron tayo dito chicken feet. Sizzling chicken feet. Pwede siyang pang-ulam at pwede rin siyang pang-pulutan. Yan. Ready na natin mga ka-idol. Ang ating sizzling plate. Yung buhos natin. Tumayo tayo. Para hindi tayo mahirapan. Iyon po naman. Sobrang lambot nito mga ka-idol. Pati buto, makakain natin. Ayan, at ibuhos natin ang sabaw mga ka-idol. Ang sauce, binukod ko. Wow. Nice. Iyon, oh. Naku po, masarap na, lalo pang pinasarap. Ayan, at meron nga pala tayo dito Tanduay Ice. Pero hindi siya sponsor mga ka-idol, ha. Tanduay Ice, baka naman. At meron din tayong pineapple juice. Ayan, hindi rin siya sponsor, syempre naman. Baka naman pineapple. Ayan, paano mga ka-idol? Naku po, mainit-init pa. Umpisa na po natin ito. At ako'y nagugutom na. Tikman natin ang ating chicken feet na super lambot. Pati ang buto, pwedeng kainin mga kainin. Tignan nyo naman. Magkatao, operasyon, nabuti natin ito. Pero malambot. Masasamid ka sa sarap. Sarap pa na ito, chicken feet. Lalo na kung talagang napakalambot, pati buto, pwede mong kainin. Yummy. Huwag natin pilitin, yung iba medyo matigas. Ayan, buksan natin ang ating Tanduay. Tanduay Ice. Yun, oh. Wow naman. Suwabe, malamig na malamig pa mga idol. Ang lambot. Sarap ng chicken feet mga kaidol. Nilagyan ko nga pala siya ng 7-up. Kaya manamis-namis. Grabe. Ay, yung mga hindi pa kumakain ka, sumabay na po kayo. At nang sabay-sabay tayo, mabusog. Sabay inom. Wow.
Sarap talaga ng chicken feet, mga ka-idol, no? Iyan. Kulang pa sa kulo. Kung medyo mga kalahating oras pa siguro, makakain na natin lahat ng buto. Pero sarap, mga ka-idol, oh. Hintan nyo naman. Wow. The best. Mapapakain ka. Mapapakanin ka sa sarap. Wow. Ang sarap. May hiwalay na. Nadudurog na ang buto. Ayun, no? Hiwalay na yung laman. Yummy. Sarap na may butter. Grabe. Sarap ang pulutan ito, mga ka-idol. Panalo. Wow. Grabe. Hindi mo, mga idol. Wala nang buto. Ano yan, mga kaidol? Ang huling subo para sa inyo lahat. Grabe, sarap. Nalulurog ang buto. Wow. Wow, busog, solve. Ay, thank you Lord. O yan, paano po mga ka-idol? Hanggang sa muli. Bye-bye! Thank you for watching!